Mitsubishi Mirage. Try natin. Yung check engine. Scan natin. Scan. Engine. Read trouble ko. Yun. Cylinder mispa detected tsaka injector circuit low. So dito tayo sa cylinder 1 dahil dito yung reading na yung sakit ng injector 1 nakita natin na naka-individual na. Ito na wire at sakit, ayusin natin. Dito yung nagka-problema. Ito tinanggal natin. Oh. Individual sakit na siya. So dito nagka-problema. Tapos tinanggal natin yung spark plug. Bago pa naman. So nilinis na lang natin. So ibalik na lang natin to. So ito mga boss, nakabit na natin yung spark plug sa coil. Binalik na natin. So gagawin natin ito na wire. Lagyan natin ng socket para ma-fix to. Dahil sa linagay na individual, pag vibrate na putol. So nabalik na natin mga boss. Subukan natin. I-reset muna natin yung trouble code niya. Okay. Yun. No trouble code na mga boss. Ito na. Kabit na. Susubukan natin pag-start. Wala ng palya. So okay na mga boss, injector socket lang yung problema. So wala tayong nakitang original na socket. Inayos lang muna natin.